Pagpalang araw po sa inyo lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot po mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malay sa sakit sa araw-araw. At higit sa lahat po ay nasa mabuti kayong kalagayan. At sa mga ngayon lamang po nakatuklas ng aking ginawang malit na channel, Liwanag ng Pangasinan po, sa mga baguhan po sana po ay huwag muna po kayo magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share, at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. Pagkakalob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman po na panggamot na sakit sa spiritual o physical na karamdaman. At dito po nyo lamang po matutuklasan sa Liwanag ng Pangasinan. Kaya pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. Huwag pong ipagyabang. Panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot po sa taong hinihiga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na pong balang magagabay po sa inyong mga ginagawa, mga kabutihan. At ipagkakalob sa inyo siksik dikdik na tumapo ng pagmamahal ng ating Diyos ang makamayanan sa lahat. Sa mga at shoutout po sa inyo lahat. Sa mga nagre-request po ay pahintay-hintay lamang po at i-upload ko po lahat po yun. Pahintay-hintay lamang po. Kung hindi po kayo makahintay po, nasa inyo na yan. Pero lahat po ng aking kung nababasa ko po yan. Hindi lang po ako makakaon kasi pag nag-duty po ako sa gabi po, gusto ko po talagang makakon po ang ginagawa po. Tumutulong po ako sa pamilya ko po, kung naglalaba po siya, tinutulungan ko po siya kung po. Hindi ko po masikaso, minsan may nagpapagamot po sa malayong lugar pa po. Ginagawa ko na lamang po ay pinapasa Diyos ko na lamang po, kinukuha po, gumagaling din po siya yung ginagamot po sa yung may na-upload po akong panggamutan sa pangmalayuan po. Yung pong ginagamit ko po sa awa ng Diyos po. Nagpapasalamat siya sa kaumagahan po, nag-chat, nag-titix, nagpapasalamat sa akin na gumaling na po yung ginamot ko. Salamat po sa Diyos na magkapahinan sa lahat. At sana po ay ganun po ang gagawin nyo po, na tumulong lamang po sa pamilya po. Huwag nyong isipin ng mga ibang tao, basta tulungan nyo po pamilya nyo po para hindi po kayo magkuhan po na mag-away-away po. At sana po tumutok lamang po kayo dito at ibabagi ko po mga orasyon po ng mga mutya po. Susunod-sunod ko po yung mga ganyan po, mga orasyon ng mga mutya, kung ano po yung tangan yung mutya. Ipakakulog ko po, basta nandun po sa aking libreta po. Ipakakulog ko po. At may sabihin po pala ako sa importante po sa inyo. Alam nyo po kung kahit na sulat kamay lamang po yung mga orasyon po, number one po yun na mabisa po kaysa yung ginagawa nila po na talimbaha po pa si-xerox po, gawin po lang nilang libreto, book po. Minsan nagkakamali po yung pandyan, pero yung sulat kamay, the best po yun. Kahit sulat kamay po yung mga libreto nyo po, the best po yun na mapagana po. Masalo ko ibibigay po sa inyo yung pambasbas po ng mga po, mga libreta po. Solid po yun, solid number 1 po yan. Katiwala lang po kayo dito sa Liwanag ng Pangasinan. Hindi po ako dito nagyayabang po, tumutok lamang po kayo dito at marami po kayo malalaman po na kakaiba po dito sa Liwanag ng Pangasinan. At lahat po na aking nalalaman po, isishare ko po lang po sa inyo. Sa lahat po aking nalalaman po dito sa Karunungan Lihim, isishare ko po sa inyo para matuto po kayo. Hindi po ako dito po nagdadamot po kayo, kundi sinishare ko po para matulungan nyo rin po ako. Nagbablog po ako dito para matulungan po ninyo ako at may share ko rin po aking kalaman po para matuto po kayo. Kaya pakitulong po na pakisubscribe po. Gagawin ko pong lahat po na aking makakaya po na isishare po sa inyo. Antayin nyo lamang po. Pasensya po kayo sa mga request nyo po. Basta pasensya po at hintayin nyo lamang po. Ang isishare ko po ngayon po sa inyo yung orasyon dasal sa 4 na elemento, pambuhay ng mga mutya po at pampalakas po. Kung may mutya po kayo na
hindi nyo po alam po yun kung saan po nanggaling po yun, ang gawin nyo po, kunin nyo na po itong ibabagi ko pong orasyon po. Ang mutya po, ang diskarte po sa mutya po, kung talaga nyo gusto nyo pong buhayin po, sa kabilugan ng buwan, sa kabilugan po ng buwan, linisan nyo po siya. Tapos pagkalinis po, ibaba nyo sa tubig. Kung nasa planggana po, mas maganda po kung nasa planggana po. Ilagay nyo po lahat mga mutya nyo po na mahihina po, hindi nyo po inasan po na hindi gumagana, at ipakakal ko po sa inyo pambuhay ng mga mutya ng 4 na elemento po. Kaya sana po i-share nyo po sa iba para may malaman din po sila ng pambuhay po. Ito po yung napakalakas po ng pambuhay na galing sa Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat. Ay pagpapalo po sa inyo. Sikreto po ng hiwaga ng Pangasinan to sa inyo. Sa iba, sikreto ko po ito, pero dito po sa po, ilalabas ko na po para may magamit po kayo na pambuhay sa mutya, pampalakas sa mutya. Kaya sana po bago ko po ipakita po sa inyo, mag-subscribe muna kayo, mag-like and share, paki-follow na rin po ang aking hiwaga ng Pangasinan po. Tatanayin ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Maraming salamat po. At sana po tiwala po kayo sa inyong ginagawa. Yung sa akon po, gagawin niyo po sa akon to, sa kabilugan ng buwan. Yung saktong kabilugan ng buwan po. Yung papalaki ang buwan, po saktong kabilugan ng buwan. Ugasan nyo na po yung mutya nyo na po na inilaan nyo po na kahit na medyo malakas na po siya, kung kakukuha nyo po, nakahanap na po kayo ng mutya, linisan nyo po siya. Timing po nyo sa kabilugan ng buwan, ilagay nyo sa palanggana, tapos lagyan nyo ng tubig na malinis po, malinis na tubig o galing sa puso o sa gripo. Tapos ang gawin nyo po, magdasal po kayo ng isang Ama Namin sa kabilugan ng buwan, sa labas po, yung wala po nakakakita sa inyo. Tapos magdasal po yung isang Ama Namin, at isunod po yung dasal ng 4 na sulok ng mundo na pambuhay ng mga mutya, pampalakas po. Narito po ang orasyon po. Bago ko ipakita, subscribe muna kayo. Narito po ang orasyon po. Asburak igusum asbasib mundum siraat excelsis domini biraat pater inicialis Deus. Asburak igusum asbasib mundum siraat excelsis domini biraat pater inicialis Deus. At isunod po yung susi ng sa pangalan ni Jesucristo at ang Nazaret po. Tapos ihipo nyo ng pakrus sa may pinagbabaran nyo na pangmutya, o kung binabad nyo sa baso, ihipo nyo. Tapos pagka umagahan po, hayaan nyo munang nakababad sila doon. Hayaan nyo po nang ilagay po nyo sa yung dinabot po ng mga hayop, ilagay po nyo sa lamisa po. Tapos hayaan nyo muna silang nandun po, nakasisinagan po ng buwan. At kunin nyo po agad na wala po nakakaalam po na yung nababad sa tubig. Kung gusto nyo po, kumuha kayo ng baso, at inumin nyo po. Pampalakas po yun at pangalis ng mga karamdaman, pampaalis ng malas, pampalis ng karamdaman, at lahat ng mga bagay-bagay po. Pag ininom po nyo yun, hindi po kayo tatablan po na barang kulang po, mga masamang espiritu. Napakadabis po yun. Narito pang orasyon po.
screenshot nyo po, ma'am sir. Oh, maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po tiwala lang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan. At tatanungin ko po napakalaking utang po sa inyo. Mag-subscribe kayo, like and share, paki-follow na rin po ang Hiwaga ng Pangasinan. Maraming salamat po.